Yan mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Mga kaibigan ko mga Bicolano. Marahay na daw sa Indugabos. Mga kaibigan, hanap buhay na naman tayo ngayon. Medyo gamit na naman natin itong matibay na bangka ni Cabo Boy. Mga kaibigan, wala na pambili. O mga kaibigan, mag-harvest tayo ngayon ng tahong. Kasama natin ngayon ng camera woman, si Jinjin. Yung may hawak na camera, si Tonton. At siyempre, yung taga-sisid natin, hindi maalis yan. Ito yung matibay dyan si Buboy. Diyan mga kaibigan, sana marami tayong makuha para may-deliver natin. Kung mapuno natin to, di mas maswerte. Yun, tara! Yun mga kaibigan, nandun na si Buboy, nauna na. Medyo nahuli tayo kasi ito, tinupak na naman tong makina Ayaw na naman umandar. Kailangan pa natin kalkalin muna. Sana hinot natin kung anong ano nito. Ganun talaga mga kaibigan, talagang pag luma na yung gamit, talagang wala pa tayong pambili. Hanap buhay dagat, tama-tama lang pang araw-araw. Kalkalin natin para maayos. Yun mga kaibigan, hindi na nga talaga umandar yung makina ko. Kaya nagpahatid na lang ako doon Bale si Tonton hindi na rin sumama. Kasi kung apat kami rito, baka hindi kayanin ang bangka ni Buboy. Kaya nagpahatid na lang ako doon sa kapitbahay kung may bangka. Ito na pala inakuha ni Buboy, nauna na sila kanina. Medyo dadamihan namin kung mayroon pa. Para makakuha tayo ng siyempre budget. Pwede na din. Ito yung camera woman natin, kailangan din Pwede na din? Oo. Pwede na yan nalaki Medyo nakakailangan din kasi ng pera yung camera woman natin. Wala siyang pang-load. Woo! Wala na nga. Totoo yun, Jen? Totoo. Totoo nga. Ayaw kumibo. Woohoo! Tingnan mo nga ano oras. Parang bupalo. Ikutan mo. Para igutan mo din sa kundi ako aram talaga. Di pa nga ako mabuso. Duman ka lang manida lang. Nakabangka din? Ito, talaga. Ah. Ano naman lalanguin natin yung pupunta. Pinikot na yan kanina sa din nakahanap. Ang bilog yan diyan. Laog na. Ano naman yung kinaog? Taon ako may makuha pa kita. Sayang kasi. Para puruan na yung para palagat. Meron din dito sa kabilog. Yung una nila. Yung pinagkukunan na, baka may tira pa. May tira pa. Ito pa yan. Ito pa. Kala ko nadali naman na. Luwa ako lang patay si Lolo. Yung bantay mo, hindi na makita. Good Nasabitan na lang ng mga lambat. So tayo. Ata niyan boy, ang ata.
Kuya, matatama kami bakya. May bukya, boy. Boy, Ano bukya. ko? May bukya. Ito. Asa daw, di ba nagkikatol? Yan mga kaibigan, may bukya oh. Ang laking bukya. Kuya, dito. Baka laking bukya. Dali na. Di ba nagkikatol? Palali ko niya. Ano kalayo. Yun. Laki. Makati yan. Laki oh. Makati yan, Makati. Wala, nakita ni Kukoy. Bakit pa dito sa kawan mo? Ayun. Ano na ko yan? Yan, paulit na namin yun. Saka tayo, dala ibubo kayo diyan. Oo nga. Dakot pa ng Diyos. Yun. Paningot. Harap ko na. Mga ano yung bulan eh. Ano ah. Ah. Yan. Pagod. Nalipya ako. Grabe tipya ako pa rin. Sabi siya yung ba namin nalipya ako eh. Mga paralimpya man siya, di ba? Lahat mga pagtikbat. Kailangan ko yung bangka. Saka panaglo ko yung makina. Buti na lang, always ano yun na kay Buboy. Always ready na bangka ni Buboy. Ito may karamdaman ka din ah. Ah, May karamdaman ka. ano? Ikaw kay 40 sa siguro lang boy. Dahil, Talagir. para garo, halok ka ako. Mahal pa ako bayad, tumahal sa tanggor. Ika lang. Baho. Yun mga kaibigan, nandito na kami sa tabi. Medyo hindi kami nakakuha ng marami. Siguro mga 80 kilos lang to kasi biglang nagnorte. Lumakas ang ulan. Kaya bukas na lang ulit kami magkuha. Inuwi na namin si Jinjin, yung camera natin kasi hindi sanay sa ano yan eh. Yung nanginginig na nga siya. Ngayon, dadalhin namin ito ni Boboy sa ano, sa Pakiluhan. Kaya hanggang dito na lang muna tong video mga kaibigan. Itiyo muna nun mo, kuhaan mo ba si Makagong? Yan. Bite. Yung bite. Ay, tinta ko yun. Ah, masagay Makagong. Bite lang. Yun mga kaibigan, dito na kami sa ano, sa Pakiluhan ng Tahong. Medyo hinihimay pa ng mga ano ni Romel para maitimbang na yung tahong. Tingnan natin mamaya kung mga ilang kilo aabutin. Kasi napaaga kami nang uwi kasi lumakas yung ulan. Norte pa naman yung taga-camera natin. Hinatid na namin sa tabi. Bali, cellphone na ni Boboy itong gamit namin. Kaya papasa na lang namin mamaya doon sa cellphone namin para ma-edit. Kaya yun mga kaibigan,
Unang timbang, 80 kilos. Manager yan, Juan, foreigner. Ano din ni kanalo? Nabo ka na. Princess niya. Makita ka sa ibang bansa ka ni. Ang paniway. Ang basa, nagkakal. 43 sa tik. 30 niyo, sakto. 30 niyo. 30 yan, sa 2 kilo. Yo. Lani yo, tama. Georges lang, ano mo? Georges ito. Okay, okay. 30 kilos ini. Diyan mga kaibigan, tinitimbang na yung tahong na nakuha natin sa dagat. Isa mo para dumaragto mga pala. Titingnan natin kung magkano abutin, kung nakailang kilo tayo. Ano yung beringinig? Sige pa. Bainte. 20 sa'yo may badong. Kasi yan. Bubuhay na bilang. Wala pati. Nakasubra 50 naman, kita boy. Oh, 50 na ito. Di pa may ano pa yan. May puwakit pa yan na 10 kilo na. Oo. Tama. Kasi ini. Kay Pinoy. Tanda na lang yun sa iyo. Oo. Ito na ba? Ito na kita na. Ipunan. Oo. Basta ano. Uy, ba? Ha? Kay Pinoy ini. Oo. Oo. Tatay Pinoy sa imo ha. Yun mga kaibigan, naka 69 kilos tayo. Medyo marami-rami na rin yun. Mayroon na tayong pandagdag doon sa ano, sa siyempre mayroon naman tayong tutulungan mga kaibigan. Bibili natin ang ibibigay natin doon sa kanya. Yun mga kaibigan, hanggang dito lang muna. Oy. Yun mga kaibigan, nandito na tayo. Naibenta na natin yung nakuha nating tahong. Umabot siya ng 69 kilos kasi biglang umulan ng malakas. Kaya hindi tayo nakakuha ng marami. Kasi yung camera woman natin, hinatid na natin kasi giniginaw na. Nakabinta tayo ng ano mga kaibigan. Ito, lagay ko na sa sombrero. 2,200. Siyempre, bibigyan natin si Buboy kasi siya nagsisid. Kaya, yun. Ayos. Meron tayong pambiling bigas tsaka grocery para doon sa tutulungan natin sa ano, susunod. Ngayon mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa ating Paygarong at siyempre sa susuporta pa. Maraming salamat na rin. Huwag niyo kakalimutan mga kaibigan mag-like, share, and subscribe.